tatawid na tayo sa isla ng Puro-Purong Salit. So, mangunguha na tayo ng talaba para may pang-ulam mamaya kami. Thank you guys. Yan. So, watch. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Ayan, so for this video vlog, ayan, maghahanap tayo ng ulam. Ayan, maghahanap tayo ng talaba. Nung bata pa ako guys, ginagawa ko na talaga to, manguha ng talaba. So kung paano, ayan, makita nyo kung paano ko gagawin. Yung part na yan guys, yan yung araw-araw namin nilalakad nung nag-aaral pa kami ng elementary. Ayan, araw-araw. Araw, hapon, araw. Umaga hapon pala, umaga hapon. And kailangan kong lumiban doon sa batuhang yun. Ayan, medyo malayo. Ayan, doon sa may, tawag doon sa amin Puro-Puro. Kailangan kong lumiban doon kasi doon daw mas maraming talaba. So, tara samahan nyo ako. And dadaan tayo dito sa parang pilapil. Ayan. Pilapil na buhangin. Ayan guys, nakita nyo ba yan? Ayan, nakita nyo yan? Ayan, dadaan natin sa dulo nyan. Doon tayo manguha ng talaba. So, let's go guys! Ito ay pilapil na tawag namin dito sa pilapil. Pero tawag sa amin dito guys sa basud. So, medyo malayo pa. Kaya ko ito, ililipan tayo mga ano pa siguro. Siguro kaya ko ito ng mga 10 minutes. Ayan. Bali mababasa, magpapabasa ako kasi hindi pwedeng hindi mababasa. Walang choice kundi kailangan mabasa talaga. Kaso medyo kinakabahan ako guys kasi parang sobrang parang uulan. Sana naman hindi. Actually guys, ano talaga dito guys, ito. Ano dito, marami na ditong talaba. And kaya lang siguro sobrang dami din nangunguha na ubos na. So kailangan nating tumawid doon sa parang batong isla doon. Tawag namin doon Puro-Purong Salit. Ayan, maliit na Puro-Puro kasi yung isa ayon yung Puro-Purong Dakula, yung Puro-Purong malaki. Ayan guys, ayan, medyo malayo. By the way, ano guys, pwedeng makadaan dito pag sobrang malaki yung high tide ay yung low tide, kayang-kayang makadaan dito. Sana hindi malalim. Sana hindi umulan. For sure kailangan natin magpabasa. So, parang maliit pa yung ano niya. Parang maliit pa nga. Parang hindi tayo makakaliban dito. Ano, makakaliban kaya tayo dito. So, try natin. Ito na guys, medyo parang malalim na. Ano kaya? Naku, parang malalim pa nga. Ayan guys, medyo malalim na. Malalim na ata, parang hindi pa tayo makakatawid yan. Ay, sobrang lalim pa. Paano kaya to? Malalim pa nga guys. Ano kaya? Malalim pa ata.
talaga natin sumakay sa mga bangka kasi sabot na. Parang natakot akong lumiban guys kasi parang medyo malayo pa yun. Medyo malalim pa ata guys, parang hindi pa ako ano dyan. Medyo ano na ako. Malalim pa guys. Dun sa batuhan na yan guys, and dyan tayo sana mag-ano. Yan sa part na yan, yung puro-puro sa nakita nyo yung parang batuhan na yan. Yan sana, kaya lang mukhang sobrang hindi lang talaga, mukha talaga malalim pa talaga. Ayan, may motor nga, ayan yung motor. Kaliban. Daming nagkaano guys, nangingisda. And guys, nandito na tayo, kaya lang mukhang ang lalim pa, parang hindi tayo makakatawid. So parang wala akong choice kundi bumalik. Maganda kasi doon sa part na yun guys, doon sa puro-purong salit, mas marami dong ano, mas marami tayong makukuha kung doon tayo. Kaya lang tingin ko parang medyo malalim pa masyado. Pero tingnan natin kung kakayanin ko. Pag hindi, babalik tayo. Parang malalim pa talaga. Malalim pa. Harap tayo ng medyo ano. Ayan. Parang bilis. Parang ang bilis guys umano. Sana hindi. Baka naman hindi. Parang mababaw naman. Doon kasi tayo pupunta sa part na yun. Parang okay naman. Parang hanggang bewang ko ba lang. Medyo lumalambot na yung lupa guys. Mukhang kaya naman, ano yun? Parang may lubid. And so guys, gusto ko lang ipakita sa inyo yung gawain ko ng bata ako. Namiss ko na kasi talaga tong gawin. Kasi halos ilang taon din ako sa Laguna, ilang taon din ako sa ano dito sa ayun, sa ibang lugar guys, sa Laguna. Ayan. So ayan guys, malapit na tayo. Ayan, nakita nyo yan. Malapit na tayo. Ayan, dito pala yung the best way guys. Ayan, para hindi masyadong malalim. Kaya lang ewan ko lang mamaya pag pauwi ano ga, kailangan nating ano yun. Siguro magpapasundo na lang ako pagka halimbawang inabot talaga tayo ng high tide. Ayan, galing tayo dun sa kabila. Ayan, ito yun guys. Buti hanggang ano ko lang guys, hanggang tiyan. Kaya pa naman. Yan.
A few moments later. Tawid na tayo sa isla ng Puro-Purong Salit. So, mangunguha na tayo ng talaba para may pang-ulam mamaya kami. Thank you guys. Ayan. So, watch out guys. And dito na tayo. And sa isla ng Puro-Puro. Ayan. Thank you. Ayan, salamat. Thanks Lord. Hindi ako masyadong nahirapan. So, ayan guys, nandito na tayo. Whew. Thank you. Kala ko mahihirapan ako. So, yan, ganyan siya. Ganyan itsura niya pag natatanggal na. Comment nyo nga kung sinong kumakain ito sa inyo. At anong meron sa inyo nito. Medyo di... One eternity later. So yun guys, medyo marami na tayong nakuha. Ayan, so uwi na tayo kasi baka abutan tayo ng ng high tide, hindi na tayo makatawid. So, ayan. So yun guys, sa wakas nakatawid na kami. Ayan, medyo kinabaduhan ako kasi kala ko medyo tataas pa yung tubig bago ako makaliban dito. So, ayan. Thanks God. Ayan, safe po ako nakabalik. Ayan.